Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Alcala, Pangasinan Project Part 4. So ito po yung update dito sa Alcala Project natin mga boss. So nagkukornisa na po tayo. So yung kornisa na nilagyan natin dito, yung model MLB. Siyempre wala pang kornisa yan. Tapos ang kulang, wala pang pintura yan. Ang kulang na lang po rito yung mga pintura. Yan. Tapos yung PVC ceiling. Yan po yung mga kulang pa rito. Tapos malalagyan pa ng kornisan banda dito sa may cove design. Nakahang po siya. So yan, yung mga ilaw na punta rito, tricolor po yan, warm white, daylight, tsaka white. Pati yung center light natin dito, 3-way po yan. Mga LED na nilagay natin. So dito naman sa master bedroom, ayan, naka-cove design na po siya. Okay na, may ilaw na rin. So pintura na lang po kulang dito. So pagkatapos natin mag kornisa. Tapos dito sa may kitchen, so pipinturan pa po natin ito bago natin ilagay yung PVC ceiling. So ganun din doon sa may balcony. So yung balcony natin dito PVC ceiling. So pipinturan pa po natin ito bago natin ilagay yung PVC ceiling. Tapos dito naman ang kulang pa dito sa dalawang area na to, yung ceiling rose po natin. So malalagyan pa po ng ceiling rose yan pati dito. So matatanggal pa yung natin diyan, yung center light natin. Okay, so yan lang yung update dito sa Alcala Pangasinan Project. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.